Na, o diba? Ready na kayo mo puyo. Oh, plato. Oh. Food na dyan ang word nga green. Hanguran ni gini green food. Oh, diba? Di ka ulit kaya yata. Green wang ni Randay. Hi everyone, welcome back again to the YouTube channel. So for today's video is bago pala naabot si Christina Jai. So actually naman siya work ng mga ginagmay lang ang work na iba. Work for 3 million ang sweldo. Sana lang dito siya palumpon. So mo to nakakwarta siya og 500. So hanggang saan naabot ang 500 mo? Mga nakapalit na siya mga gamit. So natapad na yung mga pangarap mo. Yung sa kinabuhi, ang mga green nga gamit. O, may pa-welcome pa dahi. O, diba? Di ka maligti. So 500 rin mo nagasatan na. Or 5 kapin. Gamay, right? Ay. So, makasulit mo ka sa palumpon, no? Sa mga dagkong tindahan ba sa palumpon kita G's ram plato, 5 ang baso, inana. So, makasulit ka. Yeah, plastic pagid siya. Oh, di ba? May pa-container na sila dahil. So, ayan. Puka magag to. Puyan na gire ka na. Puyan na lagi. Ay, sulan mo naman. Sulan naman ka. So naputol dahil sa mga nato siya hanggang sa nangabot ang 500 mo. So ayan, na-interview na natin si Christina. So maybe next week dahil mamuyo na sila. So dahan ka nangagi diri ang mga taga Silad or mga taga Villaba, basta mga sila mga mamuyo ay po dito So mga nato dahil magsugod na sila pamuyo. So actually wala pa hinlo ang bayan ni Christina. So manghinlo pa mi dahil. So ayan, so manghinlo pa siya din tabangan po dako dahil kay syempre kapatid ng bayan biya dahil sa tabang-tabang po ka dahil kay para maluag-luag na po bilis bayan. Yung mga ganun. So ayan, sana ayan. Inayos niya. Mga gamit niya, inayos niya dahil. Ayan. Then sana dahil kayo magkuha ng baso dahil. Ay, di na gid siya katubad ang kailangan siya. Kailangan makompleto na jud. So, oh my God. So, ayan, hanggang sana ako ng 500 mo. So, ayan na nga. Nakapahit na siya dahil na siya mga gamit sa housing niya dahil best yellow-green. So, bagay na po gihapon dahil. So, I'm so very excited na nga makita ng iyahang mga pang design sa balay niya kay syempre first time nga nagkaroon talaga ng sariling bahay sila dai. So yun talaga sobrang excited. Oo, yung ganon. So ayan na dai. Oo, may mga gamit na siya dai. So I'm so very excited na makita siyang magtuwad-tuwad dito para manghinlo ganon. Then mang-arrange niya mga gamit. Ayan, ready na siya. Ready na kakawan tani mga diba? Ari ka ubos na. Diba? Ready na kayo mo puyo. Plato. Food na dyan ang word nga green. Hanguran ni gini green food. Oh, diba? Di ka ulit kaya yata. Green wang ni Randay. Baso. Smiley face pa dyan. Hindi man akong justice. Salagang 10 pesos. Ang plato dahil. Pinanig plato dahil. Welcome. Maikog dato kung kayo Okay, 27 pesos. Marabayot, malahi. May pa-welcome pagit siya dahil. Maikog di ka. ba green? Di mo mo kita kutsara niya. Plastic. Igula ako sindo. Igura jud. Luwag. Umay na nanin ay luwag. Ha? Asan ka mo? Unya? Oo. Ha? Nganto ka. Ikaw na to, kare na po yung mo dress. May parang pista mo to. May aslo ng baligya. So ayan mga sis, so bag-o na siya og plato. Kuwang ko man ito Bitaw kuwang pa. So may pa-kutsilyo. May ikugas kutsilyo rin, kinako kayo. Ano to green ba yun? Alit lagi ko ako. Kutsilyo? So ayan, hangiran na siya day. So na siya hangiran, pinabonggang-bongga. So ready na gid siya day. Ready na jud ang tanan mamuyo. Ana lang. Rice cooker po lagi ang sunod ako. 600. Hoy, sud na diha. Unsa pa man luwag. Nawa ka napay ta kag clip day. Wa pa man ko. Kanang mga. Diyan naman ang pamanin ang kuyot. Magisa-gisa ba? Mag-spray? Yan ang pamanin ang kuyot. Okay. Ipit? Gisuro. Diba may smile on your the smile on your face. Pak. Wala naman. Saan gan speechless?
Kini mo lang may sakto pantayan. Kaya mo pilit mo na. Oh. Tig-anan mo, screen mo na siya. Yung pilit niya. Pagkadato na. Ha? So, ayan, Zay. Paay. 26 pesos. May kurente. Planggana siya. So, hangiran po, green. So, all items, green siya. Yeah, lang sa bahay green may kurente. So, sana all. Kururom. Buwa. Luwag. Isa-isa tayo. Dapat green ang luwag. Yung kita green nga luwag kay. Bye-bye. Baka Oh, may price na. Amot pila ni. Ay, Tara. Tag-2 ram dahil. Oh, char. 22. Ano lang. palit po siya itong plastic ng green. Yung malanay mo to. Hindi Yung palit po siya ganung plastic ng luwag. So, ayan. Oh, na, magbayad ka. Panghukad rato dahil. Hukam. So, ayan. So, hanggang saan naabot ang 500 pesos mo dahil. O, di ba? Nanay siya planggana, nanay plato. Ito. Nanay bas. Duwara po kabok baso dahil. Ano? Di magbato magbaso na. Ah. Baso yan ang ano ginako lagi. Green? Opo. Sana all. Eh? Nya kana sa bitanan pod kay green. Kato mo yung unahaton. Ibarina. Ubos sa kuan makatong nababong. Oh. Sa kilid. Ibaw mo muna sa. Naman to yung bintana inyong lababo. Igbaw ato imong stante. Bitiyana sa mga luwag, ganun. O gani pa ta ko tumo green. Pero ka naman kayo kuha dito, stand chika. Ano ba? Design. Di mo ganit pa. Kanang tag 20-20. Sa halagang 20, oh, di ba? Sa halagang 20, katanay na nuroy. 20-20, ito ng Ay, items. dito lang ko po. Oh, Oh. bente. May pala ako dito sa. Mo gali, wa magkuwang kita to. May nga na dito. Bagaon biya siya nga Oh, baso. bitaw. Di mo siya makuan oh. Plato yung gipili-pili mo. Tagpila to niya. Maglutlo yun. Tagjis man to. Mukha sa yowa. Rami lang. Ano to? Media lang dito. Gusto ka sa barato niya, basin usa kasi manarang kinananay, nabuho nagdunggab sa kutsara. Ilagay mo na siya light. Masaya pa rin no. Diyan maglain ako ng mobil. Sana all! Sana all! Nana may housing ito. So ready na ka, Day? Uy. Ready na ka, ibalhin na yung mga gamit dito. Di, lahi man sa housing gamit na to. Gani, kani ba? O ka na. Anda mo tagana na na. Taganas mga pamuyo, Day. So ayan, bagong bahay, bagong buhay, ganon. Bagong gamit. One up to guba ko naman. Rice cooker niya, way kurente. Gamit sa rice cooker. Ay, basin, Day, tukuran na ng kurente, kay pabalino naman mo. Huwag pa ni og kuan. Brush. Mamira na kaya. Kana bang kumpleto kay kagamit sa kusina pero ang sabon sa plato wa jud. Kapalit kag plato pero ang sabon wala. So grabe yung pagka-excited ay mo na to yung tanang gamit sa mga panimalay. So ready na siyang mutakli, manghinlo. So ayan. So namin mga silingan niya Boy, bawal ba gato? sa babae. Kang.